Welcome back to my channel mga kabigote. Pasensya na, late na ako nakapag-upload kasi na-busy nung February 14. Pero as I promised, every week mag-upload na tayo ng video. So ngayong video na to, ituturo ko naman sa inyo itong 5 licks na sobrang dali na kayang-kaya mong gawin kahit na baguhan ka lang sa pagigitara. Itong mga licks na to over A minor scale. Kung di nyo pa alam A minor scale, comment down below. Gagawa ako ng video about sa 5 position ng iskala na to. Before tayo mag-start, kung di ka pa nakasubscribe sa channel ko, please don't forget to hit the subscribe button. I-hit mo na rin yung notification bell para ma-notify ka sa mga susunod pa nating video. Sa mga hindi pa nakakaalam, kung ito ang pinakaunang beses mong mapanood itong channel na to or itong video na to, gumagawa ako ng guitar lesson, guitar cover, and also vlogging. So ngayon, bago tayo mag-umpisa, ang tuning ko pala is standard key. So standard E, A, B, G, D, and I. So kung di ka pa naka-standard, bago mo i-continue ang panonood ng video na to, i-tune mo muna yung gitara mo sa standard key. So ayan mga kabigote, ito yung pinakaunang lick natin sa araw na to. So ipi-play ko muna siya and ituturo ko sa inyo later on. So ito siya. So ayan, mag-i-start tayo by bending 7th fret ng G string papunta dito sa 9th fret ng same string. So ganun siya. And then magro-roll tayo dito sa B and E. So ganun siya. So next naman is 8th fret ng first string. Ipo-pull off natin papunta dito sa 5th fret. Next is dito sa 8th fret ng 2nd string papunta dito sa 5th fret ng 1st string. So far meron tayo nito. So next is dito tayo sa 8th fret ng 2nd string papunta sa 5th fret. Next is 7th fret ng 3rd string papunta dito sa 5th fret ng 2nd string. Then pull off tayo from 7th fret to 5th fret ng 3rd string. And then last is 7th fret ng D string. So all in all, ganito siya. Up to speed. So yung picking pattern naman ng ating first scale is ganito siya. So ito naman yung ating pangalawang scale. So ganito siya. So mag-i-start tayo dito sa 5th fret ng 4th string papunta dito sa 7th fret ng 4th string. And then next is dito naman tayo sa 5th fret ng 3rd string papunta dito sa 7th fret ng 4th string. Next is 5th fret ng 3rd string papunta sa 7. And then 5th fret again ng 3rd string. And then 8th fret. So, ganun lang yung pattern niya. So, ganito siya. Let's continue. 5th fret ng 2nd string. 7th fret ng 3rd string. Balik tayo sa 5th fret ng 2nd string. And this time, dito tayo sa 8th fret ng 2nd string. Then balik sa 5th fret. Then 1st string naman. So ganun lang siya, guys. Up to speed. So ito naman yung picking pattern ng 2nd scale natin. Up to speed. Ito naman yung ating pangatlong scale. So combination siya ng hammer-on and pull-ups. So, madalas, itong ginagawa ni Kirk Hammett. Yan. Kung hindi nyo pa kilala si Kirk Hammett, siya yung leadista ng Metallica. So, kudos tayo, Kirk Hammett. So, ito siya. So, ito, napakasimple lang niya. So, dito naman tayo sa 12th fret ng 1st string. So, ang gagawin lang natin is ipipick natin tong 12th fret and then i-hammer on natin yung 15th fret ng 1st string. And then pull off natin siya. And then, so usually ang ginagawa nila is ina-hammer on lang nila itong 15th fret ng 2nd string. And ako, ginawa ko ngayon is pinipit ko siya para mas madali siya para sa inyo, especially kung hindi pa ganun talaga kalakas yung daliri nyo. So, ganito siya. So, yun na yung pinaka-pattern niya. And next is hammer on ulit dito sa ating 15th fret ng 1st string. And then, pull off. And then, hammer on dito sa 17th fret ng 1st string. Papunta dito sa 12th fret. So, ganun ang pinaka-pattern niya. So, ulit-ulitin mo lang yun. So, ganito siya. So, advice ko dito is gawin mo siya ng yung pinakamabagal na focus ka. So, madali lang siya kung madali. Pero still, kailangan mo siyang pagtiyagaan para makuha and makabisado mo yung skill na to. So, ito naman yung ating pang-apat na lick. So, ito is galing naman kay Zach Wild. So, ganito siya. So, hatiin natin to sa dalawang part. So, yung first part is ganito siya. So, upstroke dito sa ating 12th fret ng 1st string. Papunta dito sa ating 15th fret ng 2nd string. So, pull off papuntang 12th fret. So, ganito siya. And then, balik tayo sa 15th fret. Bend naman natin siya hanggang makuha natin yung tunog ng 17th fret. So, ganito siya. So, yung pangalawang part naman natin, ganito siya. 12th fret ng 1st string, upstroke. Then, papunta dito sa ating 15th fret ng 2nd string, downstroke. And then, pull off mo papuntang 12th fret. Then, bend natin itong 14th fret hanggang sa makuha natin tunog ng 16th fret. So, ganun lang siya. Ulitin natin. So, dito naman tayo sa last lick for today. So, ganito siya. So, still nasa A minor pentatonic tayo. And ganito lang siya. Naglalaro lang siya sa dalawang string, which is yung first string and second string natin. So, mag-umpisa tayo dito sa 5th fret ng first string. So, downstroke tayo dito. Then upstroke sa 3rd fret ng 1st string. Next naman is dito tayo sa 5th fret ng 2nd string, downstroke. And then dito sa papunta dito sa ating 3rd fret ng 2nd string, upstroke. So yun lang yung pinaka-pattern niya, tandaan nyo, downstroke, upstroke. Then sa second string, downstroke, upstroke. So second position dito sa ating 8th fret ng first string, papunta dito sa ating 5th fret ng first string. The next is dito naman tayo sa 8th fret ng second string, papunta dito sa 5th fret ng second string. Same pattern sa picking. Third position natin is dito sa 10th fret ng first string, papunta dito sa ating 8th fret ng first string. Same lang din dito sa second string. Yung ating fourth position, start tayo sa 12th fret, papuntang 10th fret, and then 13th fret papuntang 10th fret. Last position is dito sa ating 15th fret papuntang 12th fret. So 15th fret sa 2nd string papuntang 13th fret ng 2nd string. And then bend natin itong 15th fret hanggang sa magtunog siyang dito sa 7th fret. So ganito siya. Up to speed. Maraming salamat sa panonood mga kabigote. Sana may natutunan kayo sa video na to. Sana na-share ko ng maayos yung knowledge na meron ako. And also kung nagustuhan mo tong video na to, please share mo na. And hit mo na rin yung like button para makita ko na may mga nagmamahal. And also please do subscribe sa aking channel. And follow na rin ako sa aking social media account. Meron din akong Facebook page. You can search on Max M. Also kung meron kayong gustong matutunan about gitara or gusto nyong i-content natin, please feel free to comment down below. Maraming salamat sa panonood mga kabigote. Maraming salamat sa pag-i-stay hanggang dito sa huli. Peace lang tayo lagi.